Tips. Welcome back mga kadibol ni JT. Gagawa tayo ngayon ng microwave na Hanabishi na digital. Ang sira nito, may tumunog tapos may lumabas sa display. Nag-start tayo. Nagka-counter na siya pero wala siyang power. Wala rin siyang ilaw. Yun yung kanyang problema. Tapos wala kang maririnig na ugong, nagka-count lang siya. Ito yung ating isasolve kung paano natin gagawin. Kagano na sira, buzzer tayo muna para mas maintindihan, no? Yan, buzzer. Sigurado yung good ang piece nun, pagka gano ng sira. Tapos good din yung thermostat. Tapos yung kanyang ilaw ay may contact din yan. May resistance yung kanyang bulb. Good yung bulb niya. Atin yung transformer. Tingnan natin kung may resistance yung transformer. Okay? Okay yung ating transformer. Check muna natin yung supply ng transformer kung may pumapasok. Re-rinse lang tayo ng AC. AC tayo. Yan, nakaset tayo ng AC. Okay? Tingnan natin ilaw. Okay? Tapos, isasaksak ko. Yan, may tumunog. Okay, susubukan natin i-on. Yan, tumunog. Yan, nagka-count na siya. Dapat dito magkaroon siya ng 220 volts kasi ito yung E niya. 18 volts lang yung pumapasok. Yung supply na pumapasok sa transformer ay low voltage. Dapat dyan 220 ang pumapasok. Sa mga hindi pa nakakaalam, pwede nyo i-try itong gagawin natin para malaman natin kung gumagana pa yung kanyang magnetron. Ito yung kanyang relay. Kung makikita nyo, may relay siya. Ang gagawin natin dyan, isusort lang natin yan. Tatry natin kung gagana. Pag gumana yan, nasa control ang problema. Sasaksak natin. Ayan. Yan, tumunog. Dapat medyo maingat din kayo pagka nagka-testing. Kaya susubukan natin i-short to. Pagka gumana, nasa control box tayo may problema dito sa digital control. Okay, try natin ha. Yan lang, gumana. Ibig sabihin, nasa control panel ang problema. Ingatan nyo lang, medyo delikado kasi ito pagka nagtitesting lang tayo yun. Para malaman lang natin kung nagwo-work si magnetron. Dahil gumana yung ating magnetron, popokus tayo sa control panel. Nandito ang problema niyan. Diyan tayo magkoconcentrate. Okay, tatanggalin lang natin ito. Inangat lang naman. Tapos matatanggal na yung kanyang ribbon. Ang kanyang problema ay dito. Tanggalin natin yung mga connector. Hindi naman kayo maliligaw dahil iba-iba naman yung connector niya. Pero kung baguhan ka, picturean mo na lang para sure. Para maibalik mo na rin ng maayos. Okay? Ito, papakita ko sa inyo yung nangyari, no? Meron na siyang mga kinalawang na parts. Yan, tatlo siya. Meron siyang resistor na 1K, tapos dalawang 3.3K. Okay, ito yung 1K. Ayan, nakakalas talaga. Yan, no? Nalos na tatanggal na agad, eh. Nagalaw lang, tanggal na. Yan, meron din. Ito yung 3.3K. Yung dalawa. Oh, kalas na rin. Okay, gagawin lang natin dito. Papalitan lang natin itong tatlong resistor. Pwede kasing dyan lang din ang gagaling ang sira pagka ganito yung nagiging problema. Okay, papalitan lang natin. Okay, naikabit na natin. Kung pakikita ko sa inyo yan, mas maliit yung tinanggal natin. Pero pwede rin naman yan. Mas maganda pa nga yan dahil mas malaki yung watts. Okay, wala namang problema. Kahit na palitan natin na mas malaki, ay okay lang din yan. Okay? Tapos, susubukan na natin ikabit. Pagka ganito, kung kaya nyong gawin, i-DIY nyo. Pero pagka talagang hindi kayo marunong, kailangan nyo na talaga ng paggawa sa mga technician. Okay, sasauli na natin. Ito nakakulik yan. Tapos ito, dito naman nakakabit yan. Hindi man kayo mahihirapan kasi may mga connector naman na iba-iba. Tapos dito, dito yellow.
Pagka hindi kayo sigurado, picturean nyo para hindi kayo naliligaw ng mga kulay. Kung hindi ka pa maalam. Tapos dito, inaangat lang to. Papasok natin yung ribbon. Okay. Tapos, ilalak natin. Yan. Nalak na natin. Yan. Tapos maglalak. Okay, subukan natin kung magwo-work na. Okay, pwede natin tubig. Tapos, try natin. Start. Yun, gumana na. Okay, try natin yung pan kung gumagana. Milaw na rin. Yan, yung pan gumagana na rin. Tingnan natin kung iinit na siya. Okay. Okay, namatay. Yan, umuusok pa. Okay, ito lang yung naging problema niya. Okay, maraming salamat po sa panonood.